Sugatan sa pananaksak ang isang lalaki habang naglalaro ng basketball sa lungsod ng San Fernando, La Union. Ayon sa ulat, kinilala ang biktima na isang 21 anyos na lalaki at residente ng lungsod. Lumalabas sa investigasyon na naglalaro umano ng basketball ang biktima sa lugar ng insidente nang biglang dumating ang suspect na may hawak umanong patalim. Sa hindi pa naipapaliwanag na dahilan ay sinaksak ang biktima sa kaliwang tagiliran. Dahil dito agad na dinala ang biktima sa ospital para sa agarang lunas. Agad namang rumisponde ang kapulisan na nagresulta sa pagkakaaresto ng 31 taong gulang na suspect at residente rin ng lungsod. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng pulisya at inihahanda na ang kaukulang kaso laban sa suspect. IFM News. IFM News. IFM News.